Yan po, luto na po ang ating boiled octopus seafood. Yan po, marami po yung tahong, tsaka po yung octopus. Maraming kanin. Yan, tapos meron po tayo ritong lemon water. At bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin. Nawa po ay lagi po kaming mayroong makakain sa araw-araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin ko sa inyong bugtong na ng Hesus Kristo namin tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang kagat po para sa inyo. Lambot. Ayun po. Ang lasa po.
Titira ng balot. Ang tataba po ng taho. Sarap. Lambot. Stop.